So 155cc Maxxis tire. Ito stock. Ito ang size ng kanyang gulong 120 by 7 variable valve actuation. Assist and slipper clutch. Yan. Sound check. Hindi siya naka-ABS 120 by 70. Same lang din naman dito sa Sniper R. Monocross suspension din. Good day po sa inyo mga idol. Dito tayo ngayon para review itong motor na Sniper. Ito siya guys. Yan. So ito yung Sniper 155. Then sabihin na rin natin itong Sniper R kung ano yung kanyang pinagkaiba. So guys, okay. Ito yung Yamaha Sniper 155. So ito yung kanyang kulay. Cyan. Ayan Yan. Cyan Storm. So isa-isay natin yung kanyang mga specs, then sound check natin. So umpisa natin sa specs. So 155cc liquid cooled Maxxis tire. Ito stock 90 by 80, so by 17. Yan yung kanyang stock sa unahan. Then sa likod, ito ang size ng kanyang gulong 120 by 7 by 70 by 17. So ito yung kanyang stock na gulong sa hulihan. Then ito nga pala guys, hindi siya ABS version Ito yung standard version ng Sniper. Then may dalawa siyang kulay, dalawang kulay ng standard version. Meron tayong blue, Yamaha Racing Blue at saka itong Cyan Storm. Tapos dun sa Sniper R, ang kulay lang niya is matte black. Yun yung ABS version. Ito guys yung kanyang front. Tapos ito yung side. Meron na din tong VVA, variable valve actuation. Then ito yung kanyang huli. Tapos dito naman tayo sa kanyang meter panel. So makikita natin speedometer, trip, yan, clock, yung oras, pwede nating maset fuel consumption, average, odo. Then dito naman sa kanyang mga buttons, meron tong high and low, then passing light, signal light, busina, then kill switch. Yan, meron tong kill switch. Then hazard, meron na din tong hazard. Tapos electric start. So wala tong guys wala tong kickstart. So fully electric start lang siya. Then yung kanyang nga pala is naka hydraulic disc brake. Yung kanyang braking system. Ayan. Same din sa likod, meron din tong disc brake. Naka-hydraulic disc brake na din. Naka-equip na din to ng assist and slipper clutch. Yan. Then sound check natin. So 6-speed transmission, 1 down, 5 up. Tapos LED yung kanyang headlight. So, check natin yung mga ilaw guys. So pag mag-i-start kayo, pawalain nyo muna yung kanyang mga animation bago kayo mag-start. Then yan. Pwede na tayo mag-start. Naka-neutral. Sound check. Test tayo ng ilaw, high and low, passing light, signal light, left, signal light right, hazard. Yan. Dito guys yung kanyang turning signal light, busina. Yan guys, so parinig naman natin yung kanyang tambutso. Then tingnan naman natin yung isang motor which is yung Sniper R 155. Pakita ko lang kung ano yung kanyang mga difference. Ayan, tingnan naman natin yung Sniper R na ABS version. Ito siya guys. Yan.
So ito yung ating Sniper R. Isa lang yung kulay niya, so matte black lang. Ang specs naman ito, same lang din naman, 155cc liquid cooled, then hydraulic disc brake. Yung kanyang naka-ABS, yung kanyang front braking system. Tapos yung kanyang panghuling preno, hindi siya naka-ABS hydraulic brake. Tapos same lang din naman siya ng size ng gulong, 120 by 70 by 17. Ang stock na gulong pala nito ay anong stock na gulong nito? Hindi ko yung brand eh. Then dito sa kanyang front, same lang din naman. So 90 by 80 by 70. Hindi ko sure kung anong brand nung kanyang stock eh. Check lang natin kung makita yung kanyang stock na gulong. Kasi dun sa standard naka-Maxxis. Hindi ko sure kung anong brand tong dito sa Sniper R. Ito ba yun? Yung kanyang brand. Hindi ko sure eh. So, yun. So, ito guys, yung ating Sniper R. At ito naman yung standard version ng Yamaha Sniper. So, yun guys. Ang price difference pala nito dito sa amin. So, ang area kasi namin is Marinduque. Dito sa standard version, ang price niya is 127,450. Then, dito naman sa ABS version, 147,450. Yung kanyang cash price. Then, ito palang Sniper R, nakakiles na siya. Tapos dito naman sa standard version ay di susi. So meron siyang susi. Tapos yung kanyang suspension ay naka monocross sa gitna lang. Monocross suspension. Same lang din naman dito sa Sniper R. Monocross suspension din. So yun lang guys. I hope may natutunan kayo dito sa video na ito. Kung nagustuhan mo itong video na ito, please like and click the subscribe button. So yun lang guys. Maraming salamat po. Peace to Moto.